Hi mga friends! Welcome back to my channel. So may iba naman yung content natin sa ngayon kasi yung content natin ngayon is all about art. For today's video, I will gonna teach you how to draw a realistic eye using one pencil. So something hard for me kasi usually I use two or more pencils sa pag-sketch. So ang gagamitin ng pencil ngayon is yung mga kasama natin simulan ng bata pa tayo, simulan ng nag-aaral pa tayo o minsan nga di pa tayo nag-aaral pero kasama natin yung lapis na yon. So ang gagamitin ng lapis is the Mongol 2 pencil. So gusto nyo yon? So I will do my very best para maging maganda yung result na gagawin natin art ngayon. So then, if you want to see my other artworks, just visit my Instagram account /joshi17/ Doon makikita yung mga progress ko, yung progress ng art ko. I highly recommend this pencil lalo na sa mga baguhan pa lang sa art industry, kumbaga yung parang natuklasan pa na nila yung talent nila sa pag-drawing kasi yung pencil na to is makatutulong talaga sa progress nyo bilang artist. Dapat muna natin malaman ang pinaka-basic para maganda yung progress ng improvement natin sa pagdodrawing. Sisimulan na natin ang pagdodrawing. So, ang gamit kong bond paper is vellum board. Yung brand niya is orange. Nabili ko siya sa halagang 35 pesos sa National Bookstore. So, kahit anong brand naman basta vellum board. Then, yung size 8x30, kahit anong size naman yung gamitin nyo, okay lang. And then, yung kakapal niya is 200 GSM. Right now, ipapakita ko po sa inyo kung gaano meron kakapal na shade ang Mongol 2 pencil. So, sa nakikita nyo po ngayon, ito yung ginagawa karaniwan sa mga video art tutorial para ma-identify nila kung gaano kakapal ang pencil na gagamitin nila. Itetest natin yung shading ng Mongol 2 pencil. Titignan natin kung gaano ba kakapal ang meron yung Mongol 2 pencil or may ibubuga ba siya talaga. So, yung gagawin natin is yung dark to light, yung pabilog. Sinimulan ko sa pinaka-dark kasi once na in-smudge natin siya is kumakalat siya and nagiging siyang light. May technique ako para mas maging darker pa yung shade ng Mongol 2 pencil. So, yung ginagawa ko is nagsishade ako ng first layer, then i-erase ko yon, then mag-shade ako ulit. Then, nagiging dark na yung result niya. Konting kaalaman lang sa Mongol pencils. So, ang Mongol pencil, it is the most popular brand name of pencil in the Philippines, especially among Filipino students. Available in dozens and cross box, it is classified into 3 grade levels determined by the thickness and graphite content of the pencil, with number 1 as the softest and number 3 as the thickest. Sinortcut ko na yung video para makaproceed na tayo sa main topic natin. So naka-anim ako na layer bago ko na-achieve yung pinaka-darkest shade ng Mongol 2 pencil. Pero di ko lang sure kung ito na yung pinaka-darkest shade niya. So sa makikita nyo is light na light lang yung shading ng Mongol 2 pencil. Hindi siya kagaya ng ibang pencil na dark and mabilis kumalat once na bilinendi na siya. And tama-tama siya gamitin sa pag-shading sa mga skin tone kasi madali lang siya makontrol and tama-tama talaga siya gamitin lalo sa mga baguhan pa lang artist. Simulan na natin ang pag-drawing ng mata. So, gumamit ako ng ruler at nag-measure ako ng 1 to 5 inches horizontal para mas madali natin matapos to. Then, gumagawa na ako ngayon ng light sketch ng eyes bago natin lagyan ng mga details. Habang gumagawa ako ng light sketch ng mata, magbibigay ako ng konting kaalaman lang tungkol sa ating mga mata. So, according to Wikipedia, eyes are organs of the visual system. They provide organism with vision, the ability to receive the process visual detail, as well as enabling several photos response function that are independent of vision.
Eyes detect light and convert into electrochemical impulses in neurons. In higher organisms, the eye is a complex optical system which collects light from the surroundings environment, regulates its intensity through a diaphragm, focuses it through an adjustable assembly of lenses to form an image, converts this image into a set of electrical signals, and transmits these signals to the brain through complex neural pathways that connect the eye via the optic nerve to the visual cortex and other areas of the brain. So, back to drawing tayo guys. So, sa pag-shading, light lang yung ilagay natin na shade para smooth siya kung i-blend. Mas madali na lang siya. Then, every stroke, any stroke, okay lang. Basta hindi diinan. Kasi pag once na i-erase yan is, or i-blend yan is, baka magkaroon ng bakat. Ganon. So, don't worry guys kung magkamali kayo sa pag-apply gamit yung Mongol 2 pencil. Kasi madali lang yan i-erase. Ganon. So guys, sa pagdodrawing or pag-shading gamit ang Mongol 2 pencil, you have to be patient kasi hindi man gaano ka-pigmented kumbaga yung shade niya. So guys, kailangan natin magtiyaga kasi hindi natin ma-attain agad-agad yung pinaka-darker shade na Mongol 2 na gusto natin ma-attain doon sa drawing natin. So, kailangan pa natin mag-add ng layer para ma-attain yung pinaka-darker part. So guys, may technique ako na ginagawa para ma-attain ko agad-agad yung darker shade ng Mongol 2 pencil. So yung ginagawa ko is nagsishade ako ng first layer, then ini-erase ko siya, and then magsishade ulit ako pang second layer. Kasi pag ginagawa ko yun, parang mas nagiging darker siya compare sa pag-shade ng first layer na walang eraser, ganon. Then, guys, this is just my humble opinion. Pwede yun naman sundin, pwede naman hindi. Kasi malay nyo, meron kayong sariling style sa pagdodrawing na mas komportable kayo. Ipagpatuloy nyo lang yan, ganon. So guys, sa pagdodrawing ng kilay, kailangan nyo muna i-shade yung pattern ng kilay nyo bago kayo mag-apply ng stroke para mas maganda. Depende sa iyo kung anong gusto nyo, pero yung ginawa ko is light to dark. Light yung sa pinakauna and dark yung sa pinakahuli para mas magandang tingnan. So lastly, add na lang tayo ng layers, retouch para ma-attain natin yung realistic eye. So hindi ba siya gano'ng ka-realistic kasi nga isa lang yung gamit nating pencil. So I hope na magustuhan niyo itong video na to, and if you like this video and if you learned something from this video, please click the like button and click the subscribe button. And also hit the notification bell below para mag-updated kayo whenever I post the video. So, bye guys! See you in my next video. Buah buah chup chup.